No guys, lutuin na natin ang ating picadillo. Yan guys, so yan ang ating ricado. Kompleto na yan. May sibuyas, bawang, kamatis, at luya, at sile. Ayan guys, yan ang ating matambaka. Yan guys, so yan ang ating purong gata guys. Yan, meron tayo dyan sili. Yan ang ating mga ricado. At lutuin natin yan guys. Ayan guys. Umpisa na natin lagyan ng ricado ang matambaka guys. Yan o. Yan, ganyan lang guys ang pagluluto ng ating picadillo. Yan guys o. Yan. Yan guys. Pinapakita ko lang yung sa inyo yung paano maglagay ng ricado sa isdang matambaka. Guys o. Para naman guys. Pag nagluto kayo ng ganyan, alam nyo na kung saan nilalagay yung ricado. Iniiwan muna natin yan guys sa ating likod ng matambaka. Tapos dyan natin ilalagay natin yung mga ricado. Iniiwan natin na bawang, sibuyas, sili, kamatis, at paminta. Kompleto ricado na yan guys. Ating matambaka. Lalagay na kakamada na natin yan dyan sa ating kawali. Yan. Tuloy-tuloy na ang ating pagluluto. Mga kamigs. Yan. Yung paglalagay lang natin dyan ang ating mga ricado sa isdang matambaka. Yan guys, oh. Kaya guys, masarap magluto guys ng tilapia. Tapos bibigyan mo ng likod. Tapos nalagyan mo ng ganyang ricado. Guys. Sarap yan guys. Tapos gagataan mo. Guys, oh. Lagyan na natin ang lagyan yan, ating matambaka. Mudo kasi yan guys, malalaki-laki yung matambaka. Kaya parang gusto magluto ng picadillo. Kaya ganyan guys ang luto natin ngayon. Yan. Ngayon na guys, video ako ng video. Yung pala, lubat na yung aking microphone. Kaya ngayon, pagpasensyahan nyo na guys. Tamang voice overs lang tayo ngayon. Yan guys, ating picadillo. Yung sobra guys na ating ricado, ipatong na natin sa ating matambakang lulutuin. Yan guys, oh. Lagay lang natin dyan lahat guys kasi completos ricados naman yan eh. Templado na yan mga kamigs. Kaya ating ilagay na lang sa ating ibabaw yung mga tirang ricado. Yan, oh. Lagyan natin ng timpla, asin. Yan. Yan guys, nasa kawali na ang ating gagawin picadillo. Yan guys, oh. Yung mga sili na yan. At lalagyan na natin ng gata. Lagyan natin ng yan guys, oh. May asin na naman siya. Kunti na. Ano yan, magic pala, magic. Yan guys, lagyan na natin ng pangalawang gata guys para lutuin na natin ang ating picadillo. Yan guys. Hintay-hintay na lang natin guys ang pagluto ng picadillo. Guys, tinakpan muna natin para mabilis kumulo guys. Tingnan natin guys kung nakulo na. Maya guys yan, kukulo na yan. Isa lang muna natin guys. Ating picadillo. Ayan guys, so malapit ng natin yan guys. Lagyan natin ng paminta. Ayan, takpan muna natin para mamaya kukulo na yan guys. Yung mga kamigs. Buksan na natin. Kumukulo-kulo na siya mga kamigs. So yan. Ganyan mga kamigs ang pagluto ng picadillo. Yan. Gata lang yan mga kamigs pero ano pa siya, lumabas-labas pa ang kanyang sabaw dyan. Kaya mamaya pag lumuluto na siya, lalagyan natin pa yan ng purong gata basta para mas lalong sumarap mga kamigs.
Alam mo naman ang pagluluto. So, kulong-kulo na talaga siya. Takpan lang muna natin mga kamix para maluto yung ibabaw niya. Yan. Alisin natin muna ang takip. Yan mga kamix, kulong-kulo na siya. Kulong-kulo na siya guys. Ang bango niya. Nangangamoy ang aroma ng luya niya mga kamix. Ang sarap ng amoy. Yan. Bango siya. Guys, takpan natin para maluto. Kamix, tingnan natin. Yan mga kamix, so. Ayan lang. Madali-dali na siya maluto. Lagay na natin yung purong gata niya mga kamix. Yan. Yan paanoin natin yan na magluluto sa lahat mga kamix. Yung kanyang purong gata. Yan. Timplado naman yan mga kamix kasi may ano na yan. May aji na siya. Yan. Dali lang naman. Naluto yan mga kamix. Yan. Ang tawag dyan ay pikadilyong matambaka. Yan. Yan, kita nyo naman guys kung gaano kasarap yung gata ng Bicol. Yan. Yan. Masyado na ang kanyang kulo guys. Yan, ginaganyan natin yan guys kasi para hindi siya magkorta yung gata niya. Yan, hindi siya mamuo. Kaya ginaganyan natin ang kanyang gata para siya maganda ang pagkakaluto. Yan. Yan guys. Malapit na yan guys. Ang ating ulam sa tanghalian. Ang pikadilyong matambaka. Yan. Lumalabas na yung anghang sa sabaw guys. Yan. Mga kamix. Yan ang ating luto for today. Pikadilyong matambaka. Wow guys, ang sarap. Nice. Yung lasa mo pa lang guys, sobrang sarap na. Masarap dito guys, lalo na yung bangus o tilapia. Yung bangus naman guys, masarap yan pag inihaw. Nilagyan mo ng ricado ang loob. Nantiyan. Iihawin mo yan. Sarap yan guys. Sa Laguna, nung nagluluto pa kami doon, ay pinag-aagawan yan guys. Yan inihaw na yan inihaw na bangus na may ricado ang tiyan. Wow, lasang-lasa na guys ang anghang. Lumalabas na sa sabaw ang anghang.
Yung siling nilagay natin sa ricado. Yan guys. Kunting-kunting kulo na lang yan. Kamigs. Makaluto na naman tayo ng ulam sa tanghalian. Yan, lutong probinsya. Pikadilyong matambaka. Yan o. Shout out sa mga mahilig sa gata. Guys. Gata-gata na naman lang tayo ngayon. Hanggang parang guys, ang sabaw pa lang. Ang sarap nang ilagay sa kanin. Pang ulam na. Sabaw pa lang. Grabe, matamis. Yan ang ating lutong Bicol. Yan. Pikadilyong matambaka with sili. Yeah. Ayan guys. Kita nyo naman kung gaanong lalo na guys pag natikman nyo ang isda. Sarap kasi completos ricados ang ating pikadilyo. Pastilan. So weird. Ayan guys. Kunting kulo-kulo na lang yun guys. Luto na naman ang ating ulam sa tanghalian. Guys, oh. Makakaluto na naman tayo ng ulam sa tanghalian. Luto na yan guys. Oh. Hanggang dito na lang muna ang aking munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga ginagawang video. Mag-iingat po kayo lagi saan man po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po kayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye! Ingat po kayo palagi. Bye-bye!